Hello guys! Welcome to my channel again guys. Ito guys, mayroon akong smoke detector, alarm ng alarm. Ayan. Ito. Tapos wala akong available na blower. Ang gagawin ko guys, tinanggal ko yung takip. Ito na siya, yung sa loob. Ayan. Yan siya guys. Tapos guys, ito natatanggal naman tong takip na to. Ito. Yan, tanggalin natin to. Ayan. Ayan guys. Kung wala guys available na blower, kaya sa guys alarm ng alarm, kasi ang dominant dito sa loob. Tapos kung wala kayong available na blower, ito okay naman to guys. Ito guys, huwag nyo itong basain. Ito guys, nahuhugasan to ng clean for the water. This one guys. Para hindi siya mag-alarm. Nahugasan ko na siya, already clean. Ayan guys. Tapos guys, yung pagbalik nito madali lang naman kasi may clip siya dito, female socket. Ayan, dalawa. Tapos ito guys, mayroon siya ditong clip, dalawa din. Ayan. Kasi ito guys, alarm to ng alarm pag ito ay madumi. Ito guys, yung parang screen na to. Ayan. Tapos ito guys, yung dalawang terminal ng ilaw. Ayun siya, dalawa. Pag nakasagap to guys ng alikabok o kaya usok, mag-i-indicate dito, iilaw ito pag a-alarm siya. Ayan. Ayan. Itong terminal na to guys. Tapos ang supply nito guys, supply nito 24 volts. Ayan guys, 24 volts yung supply. Tara guys, ibalik na natin. Ito siya guys. Ayan. Ayan na siya guys, naibalik ko na. Basta iso guys, huwag nyo itong babasain kasi ano to eh, electronic. 24 volts nga lang siya pero huwag basain. Ito guys.
Yan guys, okay na. Maraming salamat ulit guys sa panonood ng aking video. At kung bago ka lang guys sa aking channel, paki-subscribe mo guys ang aking channel at paki-click mo na rin ang notification bell. Okay guys, maraming salamat ulit sa panonood at sa suporta sa aking YouTube channel guys. Salamat ulit guys. Ingat at sana may naitulong akong kahit kaunting kalaman. Okay guys, bye-bye.